Magandang araw mga boss. Ang babahagi natin ngayon ay tungkol sa kung paano natin babaguhin yung tunog ng tambutso ng ating Neptune. At yun nga, simulan na natin. Una mga boss, tatanggalin natin tong cover ng 4mm 4mm mga boss, para makalkal na natin. Medyo mahirap mga boss kasi yung isa nating kamay nakahawak sa cellphone. At yun mga boss, tanggal na natin. Ang pangalawa natin gagawin ay napakadumi. Pangalawa natin gagawin ay yan, puputulan natin to. Ito lang boss, ito lang puputulan natin dyan. Ang sukat na ipuputol natin dyan 1 inch mga boss, mga hanggang dito lang. Okay na yan. Kasi pag sumobra yan mga boss, papangit yung tunog. Yun, sa akin mga boss, naputol ko na yung akin mga boss. Kaya yun, pag naputulan nyo na, ay nabalik nyo na. Ganun lang kadali mga boss. Yun mga boss, nabalik na natin. Sound test na natin mga boss, maganda ba ang tunog ng tambutso natin. Lobat battery ko boss. Yun lang mga boss, maraming salamat sa panonood. Kung bago ka pa lang sa aking channel, subscribe ka na at click mo na rin yung bell button para updated ka sa mga video gagawin natin. Yun lang mga boss, peace.